YouTube channel. Kasama ko ngayon guys si Ate Ambrel. Yes, magre-review kami guys. Pero ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang pinaka top 10 pinakamabentang chichirya sa buong Pilipinas sa lahat ng mga sari-sari store at saka retail store. So tara, himay-himayin natin lang dito lang sa Ambrelski, Ate Ambrel, Dancing Diva. Ayan, walking tour Pilipinas. So tara, pag-usapan natin. Si Ate Ambrel ng benta niya. Ayan. Hindi ito benta. Review namin. Ay, review niya pala kasi may exam siya. So ito na guys, yung mga chichirya na pinakamabenta dito sa buong Pilipinas. Ayan. So tara, pag-usapan natin. Top 10 pinakamabentang chichirya sa sari-sari store na dapat meron kayo kung kayo ay nagtitinda sa tindahan. Top 10 pinakamabenta sa mga chichirya. Number 10, Movie. Ito guys, dapat meron kayo nito. Kulay yellow na Movie. At syempre chocolate flavor. So itong flavor caramel, masarap din yan. At saka ito syempre chocolate. Pero mas mabenta ang caramel kumpara sa chocolate. Ngayon naman, top 9 pinakamabenta ay walang iba kundi Ding Dong. Ang Ding Dong na pala iba't ibang flavor. Pero pinakamabenta yung hot and spicy. Lalong-lalo na sa mga nagiinom. At syempre yung isang flavor pa. Syempre yung boy bawang, hindi yan mawawala guys kasi ito yung paborito ng mga nagiinom. Lagi itong box office at saka laging sold out din to, kaya dapat meron kayo. And then yung kasunod naman, Clover, top 7. Nasaan na yung Clover? Ate Ambrel. Ayun, Clover. Ito, Leslie Clover. Ayan, so pinakamabenta rin to, kaya dapat meron kayo. Ni Ate Ambrel, katatapos lang niya mag-review, so nagugutom na siya. Pero tapusin natin yung episode. Tapusin natin yung episode natin. So sa number 7 na tayo. Clover yung number 7 na pinakamabentang chichirya sa buong Pilipinas. Guys, may Ngayon naman, kita pala ako sa inyo. ano? Ito pa pala yung hindi nyo nakita na dati pa ako may meron. Ano? Ay, tablet guys. Ayan, ang ganda-ganda naman. Wow. Super ganda. Ayan, yung channel ni Ate Ambrel. Wow. Okay, so habang nagsasarp si Ate Ambrel, balikan na natin. Top 6 naman Look tayo. guys, tingnan nyo yung wallpaper ko. Wow, ang ganda. Super Tapos ganda. may Spotify pa. Wow. So, puntahan na natin guys yung number 6 naman. Ang number 6 ay walang iba kundi ito, Loaded. So, etong Loaded na to, pinakamabenta rin to. So, number 6 siya sa pinakamabenta. At ngayon naman, ang number 5 is yung puntahan naman natin, etong tigna 9 pesos na cracklings. So, isa rin to sa pinakamabenta. Gustong-gusto ng mga bata at ng mga manginginom na rin. Number 4 ay walang iba kundi itong Philos Gold at saka Philos Purple. So, ito talaga gustong-gusto to ng mga bata, lalo na yung parang sumasabog sa mga bunganga nila by Umishi. At syempre, ang number 3 ay walang iba kundi si Piatos. Lalo itong naging mabentang-mabenta yung sumikat yung kay Sara Duterte issue na si Mary Grace Piatos. Kaya naman talaga laging ubos to. Pinakamabenta itong kulay blue na with cheese. Pangalawa naman itong road barbecue. At syempre, itong sour cream and onions. At syempre, ang number 2 naman natin ay walang iba kundi itong patatas ng Uwishi. Patata. So gustong gusto to ng mga bata, murang-mura, 9 pesos lang. At syempre, may tatalo pa pa sa number 1 natin, walang iba kundi ang Bang Juan. Ayan. So yan talaga yung pinakamabenta, lalong-lalo na itong kulay green mga katropa. Mga tropa, kasama natin si Ate Ambrel at eto na nga, meron na siyang headphone. So ngayon, i-review lang natin ulit top 10 pinakamabentang chichirya sa buong Pilipinas. Number 10, Movie. Number 9, Ding Dong. Number 8, Boy Bawang. Number 7, Clover. Number 6, Loaded. Number 5, Cracklings. Number 4, Philos. Number 3, Fiatos. Number 2, Patata. And number 1, Bang Juan. By the way guys, ang crisscross at Uwishi nga pala is number 11 at saka number 12. Para lang dun sa kaalaman ng iba. Ayun. So, ibig sabihin pala, ito pala Ate Ambrel yung pinakamabentang mga chichirya, ano? Pero dito sa mga chichirya na to, ano yung pinakagusto mo? Dito sa mga chichirya na nasa taas. Anong pinakagusto mo? Hindi pala tayo naririnig. Anong pinakagusto mong mga chichirya? Pinakagusto mong kainin na chichirya? Crisscross. Ikaw, anong pinakagusto ni Ate Ambrel na chichirya? Ate Ambrel? Pinagpalit nga Hey! tayo. Talaga naman. Katatapos lang kasi guys mag-review ni Ate Ambrel. Anong pinakagusto mong chichirya?
ay hindi na tayo marinig guys. Ayan. Pinaka-favorite dito ni Ate Umbrel, yan loaded, gustong gusto niya, crisscross. ang gusto At ko. syempre yung cracklings, ayun. Tsaka manghuhulog. Si Kuya Gracielo, anong pinaka-gusto ni Kuya Gracielo ng chichirya dito? Movie tsaka clover. Wow, movie and clover. And also, Ayan, bakit masarap yung movie at saka clover? Ayun. Guys, ayan, busy na si Ate Umbrel sa Spotify na. Naman, tingnan naman natin yung expiry na itong movie na to. Ayan, so dito sa baba, ayun, wala. Ayun. So baka dito sa taas ano. narinig, Daddy? Yes po. Ayan. So katulad nito, ang expiry date nito guys is July 10, 2025. Hindi. Ayan. So eto, ibig sabihin okay na okay pa. So ayan guys, kailangan na naman nating mag-refill ulit ng mga chichirya. Ayan. So kasi ito yung mga mabibenta at saka madaling maubos. So dito sa mga chichirya na to, kapag may mga chikiting kayo, iwas rin, bantay-bantayan ninyo kasi baka mamaya mas marami pa yung nauubos ng mga chikiting nyo kaysa sa nabibenta nyo sa tindahan ninyo. Ayan. At syempre, make sure din na yung mga pinaglalagyan nyo ng mga paninda ninyo, ng mga chichirya, talaga namang hindi naaabot ng mga daga. Kasi kapag naabot yan at kailangan walang pumapasok ng mga daga sa tindahan ninyo. Kapag nagkataon, ako, ang dami-daming mabubuksan ng mga chichirya sa tindahan ninyo at kakainin ng mga daga, yung mga yan. Ayan, sabi ni Umbrel may ipis daw lumipad. So, kailangan lagi rin tayong malinis. Pero minsan hindi rin talaga may iwasan na pumasok ng mga ipis kasi open yung tindahan natin na katulad nito may mga screen. So, kaya ingat-ingat lang din tayo at kailangan lagi tayong naglilinis ng mga ano natin. So, sa mga susunod natin na vlogs ito topic at i-discuss naman natin yung mga ibang mga bagay na mabibenta sa tindahan. So, ngayong araw na to, ang discussion natin is etong mga chichirya. So dun sa mga gusto pa lang magsimula sa pagtitinda, eto na yung mga bagay na dapat yung bilhin sa inyong tindahan, mga katropa. Okay.